Binaha ang ilang barangay sa Calapan City Oriental, Mindoro dahil pa rin sa mga naranasang pag-ulan. Nalubog din sa bahang ilang kalsada sa bayan ng Bako. Tutukan yan sa report ni Hazel Alviar. 13 barangay na sa Calapan City Oriental, Mindoro ang nananatiling lubog sa baha ayon sa PDRRMO. Maging ang ilang paaralan nalubog na sa baha dahil sa nararanasang pag-uulan sa lugar. Halos nasa 6 na talampakan umano ang antas ng baha sa Kagisikan Elementary School, Barangay Gutad, Calapan City. Magpapatupad daw ng modular learning sa paaralan kung sakaling lubog pa rin sa baha ang paaralan sa unang araw ng pasukan sa July 29. Samantala, nasa 1,679 na individual ang inilikas sa lungsod at pansamantalang nananatili sa kanilang kaanak, habang sa evacuation center sa barangay parang nananatili ang 2 pamilya. Lubog pa rin sa bahang ilang lugar sa Bako Oriental, Mindoro. Ayon sa PDRRMO, nasa 627 na individual ang kanilang inilikas at nananatili rin sa kanilang mga kaanak. Nasa critical level pa rin ang ilang kailugan sa lalawigan ayon sa PDRRMO, kabilang narito ang Bukayaw, Panggalaan, Longos at Alag River, habang nasa normal level pang mag-asawang Tubig River sa bahaging Nauhan Oriental, Mindoro. Hazel Alviar, Balitang Southern Tagalog.